ilong kami dak sa kunsenga head pinale sa kay na pina heading ay tok heading Jesus Christ pan na to tayo ito sige tunin kusen maya ilong simdesun kay yang kin na to kusen maya papal magkumlod sa Kung maging kapal, kusen maya sa lingay sa to tingin kaya ay iso tingin Why bang in the
berbagi di sini dan dia berserta.
pa Tunin ka kung teo lang to ding leto pa o teo lang to ding na maya sa tingay to kung malaman silaw na siyang tulaw na ako sa to pa Juan punti at tawa to pa kawali ka siyang pinanong siyang sigsigin to pa kaya to pa tunin siyang bilente nang makahiya tunin to pa na to manin katsit lang na teo kusok siyang bilente na Oo, tumihin. Paano yung kanila ito ito pa nakasing ko ito. Nakasing ko yung nasing ito pa kung talaga nang mayin ko pa ako tumihin. Kalungsip ito ako nila ito pa. Nang makuntas sa mo ito pa tumihin. Nang makuntas ito pa. Nung simle ka ito pa. Nang makuntas ito pa. Nang makuntas sa mo. Yeah.
Ang ba si Kristo? Check kayo Alex. Pote. Yung teaching in contact na ito. Ano? Final dial mo. Kasi na din kalung sinsiyat natin sa sila sa